mga katiksay, panibagong araw, panibagong paghahuntingan na naman. Okay, sa update ko pala, ito yung sinasabi ko sa'yo. Pwede tayong dumayo rito. Kayo, pwede pala kayong dumayo rito. Araw-araw may isda rito. So yan, green na green ako para tago na lang sa halaman. Ganda ng tubig, oh. Malapit lang yung ano rito, pinamumutukan. Sobra-sobra yung lakas ng mga erganyo. Ayan. Tumatawag sa akin kagabi si ano eh, si Zap. Yan siya na, pre. Hindi ko masagot. Gumagawa kasi ako ng teksay ko. Ito, nakasalpak na. So yan. Akit muna ako sa puno. Sa puno kami pepeste. Okay, maraming salamat. Ayos. Siyempre, unang-una sa lahat pala, ano, kailangan magpasalamat tayo sa Panginoon Diyos na binayagan na tayong maghunting. Siyempre, para pagbigyan niya ulit tayo na makahuli ng isda. Kaya salamat sa Diyos. Thank you po. Yan, set up ko muna yung pwesto ko. Okay na yung baril ko. Ayos. Puno. Madulas. Diyan muna kayo, huwag kayong mainip. Post ko muna. Hintay muna kaming isda. Bayang gawin, bayang tira. Concrete na yun. Concrete. Sa update Claw, punta ka na dito, sama mo si na Joel. Ay, Diyos. Tani nga manuyang ko lang, para ingat ko. Kalimutan ko yung lalagyan. Sa update Claw, ito yung ginawa ko kahapon. Nung tumatawag ka, hindi kita masagot. Ayan. Gawa yan sa ano, concrete nail. Ayan. May gatlap mo. Unang tira, unang huli. Ayan, oh. Tawagan na lang kita. Ayan po. Palubog na, tinira ko pa.
Palubog na to. Gumanyan na. Nag-adjust lang. Maliit lang siya. Malaki pa sa karete ko. 6 inches na to. Bastos. Saktong habol lang yan, sa baba. Hindi kaya niya, ginawin. Balas? Uyan? Uyan? Wala tiya mo? Siraan ko dito. Parang ating agit yung video. Sige pa rin. Siyempre, mintis din. Ito, ngayon ko palang gagamitin. Pawis. Binuli yata ito. Malaki to. Kaso ko tingnan natin, tumama. Hindi. Antay kayo magalaw na eh. Maluto itang kita alam. Maliit lang.
ganitong paraan na pang bala, mabilis, lalo na kung maraming isda. Ayan, oh. Lalagyan mo lang. Ayan, oh. Itaktak mo yan, di yan mahuhulog, oh. Tingin ka kanina. Yung iba naman tinataktak nila. Pwede mong itaktak kung hammer type yung baril mo. Pero kung bolt action, huwag mong itaktak na ganyan. Baka sumalta yung hammer niya sa loob. Yari ka. Kasi di ba spring yan, tapos yung hammer matalbog lang yan eh. Pagka yan, sumipa ng konti. Ganda ng tamam dito. Tsaka sa mga baguhan din na ano, gustong mangisda, di naman kasi basta-basta pwede kang mamaril agad. Magtanong ka muna sa mga matatagal nang namamaril para alam mo yung mga gagawin mo. Hingarap ko? Yun nga, magtanong-tanong muna tayo sa mga matatagal na. Lapad ng arroyo. At taginan yan. Kambing suki ini. Bah, ito suki ito. Kita kaya bitan suki ini. Nagpapahiyaw na agad oh. Samang
Napakatama mo ng balas. Luto ko niya. Tatlo siya. Taman lang. Tatlo sila kaso siyempre yung mas lutang yung titirahin mo. Dapat laging agad may bala. Umiitim na yung baril ko. Palitan ko ng bala ko dahil malalalim na yung isda. Mahaba yung ginagamit kong bala ngayon. Wala nang lumulutang, madalang na lang. Makabababa na kami. Ganda na rin yung ulo. Nabunan mo ata. Yan kuya. Yung nadali namin. Lalaki. Ganda talaga yung ilog na to. Pinagpala ng Panginoon. Yan o. So, pwede na yan. Yan, umaraw pa. So, tingnan muna natin ng konti. Baka may humabol pa. Wala na talagang isda. Uwi na kami. Yes. Bababa na kami. Maraming salamat sa panonood. Like and subscribe. Ingat. God bless.